And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Natalo ang boyfriend ko ng 15,000 pesos. At wala siyang pera pambayad, kaya ako na lang mismo ang pambayad niya. Itago natin ang boyfriend ko sa pangalang Dave. Batchmate ko siya. Nagumpisa yung love story namin nung sumali ako sa isang beauty contest sa department namin. At andun siya para manood. Wala pang isang buwan, sinagot ko na siya kasi may effort naman siya. Plus, ang gwapo niya at sobrang yummy. Naging masaya yung relasyon namin. Balance yung studies, love life, and sex life namin. Graduating na kami parehas nung nag-umpisa siyang magloko sa pag-aaral. Dahil yun sa paghihiwalay ng parents niya at wala nang gustong sumuporta para makapagtapos siya. Dumating yung point na sarili kong pera ay ibinibigay ko sa kanya para lang makapasok siya. May kaya naman yung pamilya namin, pero dahil nga estudyante pa lang ako, limited lang din yung pera na ibinibigay sa akin. Tiniis ko lahat ng hirap kahit lagi na kami nag-aaway kasi alam ko sa sarili ko na mahal ko talaga siya. Hanggang sa isang hapon, sinundo niya ako sa bahay at sinabi niya sa akin pupunta daw kami sa Makati kasi birthday daw nung nakakalaro niya sa casino. Ayan, casino. Yan ang madalas naming pag-awayan dahil lahat ng binibigay kong pera sa kanya, pinangsusugal lang niya. Nung nagbibihis na ako, nag-text siya na magbaon daw ako ng lingerie kasi may pupuntahan daw kami after. Matik yun. Alam ko na mag-check-in kami. Syempre, yung pinaka-sexy na pantulog yung dinala ko. To make the long story short, nagkayayaan pa silang magtotropa after party na mag-inom uli sa bahay nung may birthday na itago natin sa pangalang Mike. 4 silang lalaki at ako na lang yung babae. Panatag ako kasi kasama ko naman si Dave. Nung nag-iinuman na, nagtataka ako kasi sa kilos ng boyfriend ko, hindi siya tumabi sa akin at halos hindi niya ako pinapansin. Samantalang itong si Mike, todo kwento sa akin at panay hawak rin sa bewang ko. Hanggang sa nagpaalam ng umuwi yung dalawa pa nilang tropa. Doon na rin ako nag-ayang umuwi, pero hinigit ako papasok ng kwarto ni Dave. At inumpisahan niya akong paghahalikan at hawakan doon sa mga masaselang bahagi ng katawan ko. Halos grabe. Lumabas ang dapat lumabas sa katawan ko. Dala na rin siguro ng kalasingan ko. Kusa na akong humiga sa kama. Basta ang tanda ko, pagkahiga ko para akong biglang nahilo. Sunod kong namalayan na pinapalitan na ako ni Dave ng damit. Sunod lang ako sa ginagawa niya sa akin. Ginagawa namin yung hindi dapat gawin nang biglang pumasok si Mike sa kwarto. Gulat na gulat ako kasi nakahubad na rin siya. Nag-appear pa sila ni Dave at sumampa na rin siya sa kama. Gusto kong lumaban that time. Naalarma na ako kasi alam kong may masamang mangyayari. Pero yung katawan ko lambot na lambot. Naiyak na ako kay Dave at nagmamakaawa pero tuloy lang siya sa ginagawa niya. Ganun rin si Mike. Sobrang kababuyan yung ginawa nila sa akin. Sa harap, si Mike. Sa likod naman si Dave. Tapos magpapalit sila ng pwesto. Yun yung huli kong tanda pagkagising ko. Si Dave, siya na lang yung nasa tabi ko. Naiyak at nakayakap sa akin. Sobrang nagwala ako nun kahit sobrang sakit ng katawan ko. At doon na niya inamin lahat. Natalo siya ng 15,000 pesos kay Mike
At wala siyang pera pambayad, kaya ako na lang mismo ang pinambayad niya. Nanginginig yung buong katawan ko sa galit, sa kababuyan na ginawa niya sa akin. May nilabas din siyang 5,000 pesos. Additional daw ni Mike kasi nasarapan daw siya ng sobra sa akin. At inamin din niya na may halo na bawal na gamot yung ininom kong alak kagabi. Hindi ko natanda kung paanong pagwawala yung ginawa ko noon. Inatid niya ako sa bahay pero hindi ko na nakita si Mike. Hindi ko kayang magsumbong sa parents ko sa ginawa ni Dave sa akin. Sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, tinanggap ko na lang yung nagawa niya sa akin. Nasundan pa yung pangyayaring yun. Nakagraduate si Dave dahil sa pagiging instant walker ko sa mga kalaro niya sa casino. Ngayon, parehas na kaming may trabaho at nagbabalak na rin kaming magpakasal. Alam ko, maraming magsasabi na sobrang tanga ko, na nagpababoy ako para lang kay Dave. Pero wala eh. Sobra ko siyang mahal. At ang mahalaga, hanggang sa huli, kami pa rin talaga. Ako si Waka. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!